Wow. Alam mo ba? Iya, sekali. Ay, ay po nga raw sa. Akala kamay ka ay. So ya filo. Boleh ya? We're having a little picnic at Embry Farm in Mangrove Bridge. Brother Philo, Brother Vai, Brother Vatsa, Colone. Pasal lawa ko man mere ko kaya ay do may ka. Coco Samoa.